What's up mga kapotpot? So ngayon nga pala ay may panibagong vlog na naman tayo. So for today's vlog ay, ang gagawin natin vlog ay, bibili kami ng idodonate namin nila Tito Biboy, Tita Kachi at Tita Wena sa mga nabiktima ng Taal Volcano. So yun. So babalikan ko na lang kayo mamaya. Meanwhile, sana po nakatulong yung binili namin kahit konti lang. So, dito na nga nagtatapos ang vlog na to. Sana nagustuhan nyo tong simpleng vlog na to. And don't forget to subscribe, like, and share. And click the notification bell for more videos. Bye, guys!